My God, I hate drugs. Kinwestiyon kahapon ng ilang mga senador ang pagkakapili sa Mislatel Consortium bilang ikatlong telco player sa bansa. Sa pagdinig kahapon, sinabi ni Senador Drilon na deemed revoked o wala ng bisa ang prangkisa ng Mislatel matapos itong hindi makapag-operate sa loob ng isang taon mula nang makuha nito ang prangkisa noong 1998. Bukod dito, binenta rin anya ng Mislatel ang majority shares nito sa mga negosyante ng walang pag-aapruba ng Kongreso. Tiniyak naman ni Senador Grace Poe na maglalabas sila ng committee report tungkol dito. Sinabi ni Secretary Rio kung anong magiging desisyon ng Senado kung sinabing wala silang lehitimong prangkisa, hindi maaring matuloy yan. Pero syempre, iniisip din naman natin yung interes ng mas nakararami. Sakali namang tuluyang ma-revoke ang prangkisa ng Mislatel, sinabi ng Malacanang na hanap ang gobyerno ng panibagong telco player. Mga balita tayo ngayon sa labas ng bansa. Makabuluhan ang naging mensahe ni Pope Francis sa kanyang unang talumpati sa pagdiriwang ng World Youth Day sa Panama. Partikular siyang nanawagan sa mga leader ng bansa na mamuhay ng simple at walang tinatago. Dagdag pa ng Santo Papa, kailangan ng mga kabataan ngayon sa mundo ang mga nakatatandang nagtataguyod ng quote, authentically humane politics. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na ipinagdiwang ang World Youth Day sa Central America. At sa China, ikinamangha ng mga mamamasyal o namamasyal sa lugar ang tinaguriang pinakamahabang 3D printed concrete bridge. Nagbukas ito para sa publiko sa Shanghai noong weekend. May haba itong 86 feet na nasa pagitan ng isang pond. Dose-dose ng mga hollow concrete sections ang inimprenta at pinagdikit-dikit para mabuo ito. Mas nakatipid din umano ng 30% sa gastusin ang pagkakagawa sa tulay kumpara sa tradisyonal na paraan. Ipagpapatuloy ngayon ng Senate Committee on Justice and Human Rights ang pagdinig sa panukalang ibaba ang edad sa pagpapanagot ng mga kabataang nasasangkot sa krimen. Nandoon ang aming correspondent na si Joyce Ilas. Joyce, ano ang inaasahang maging desisyon ng Senado? Cherry, inimbitahan nga ng House Justice Committee ngayong umaga ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan para magbigay linaw kung bakit maraming kabataan ang nasasangkot sa krimen o lumalabag sa batas. Nauna na ang sinabi ni House Justice Committee Chairman Dick Gordon na pabor siyang pababain ng edad sa pagpapanagot ng mga kabataang nasasangkot sa krimen. Pero dagdag din niya na higit sa usapin ng edad, mas mahalaga na alamin na kung paano nga ba masusolusyonan ang problema. Aniya, kailangan raw ng holistic approach dito. Dahil dyan, inimbitahan niya ang mga kalihim o kinatawan ng Department of Justice, Interior and Local Government, Edukasyon, or Education at Social Welfare, ang Philippine National Police and the Commission on Human Rights at iba pa. Inibitahan din niya ang mga mayors sa iba't ibang lungsod sa Maynila dahil ayon sa batas ang LGU ang may responsibilidad sa mga bahay pag-asa o yung mga reformation centers kung saan dinadala ang mga batang lumalabag sa batas. Inaasahan ring dadalo sa pagdinig ngayon ng ilang mga eksperto sa psikolohiya at sa karapatan ng mga kabataan. Ani Gordon, nais din nilang alamin kung paano nga ba maaaring makatulong ang edukasyon at ang pamilya para maiwasan ng mga bata na lumabag sa batas. Anumang oras na inaasahan nating magsimula ang pagdinig, nauna na sinabi ni Gordon na plano niyang tapusin ang diskusyon tungkol sa panukalang ito sa kanyang komite ngayong umaga ngayong araw para sana ay mailatag niya ang kanyang committee report sa plenaryo sa susunod na linggo. Cherry. Maraming salamat, Joyce Ilas, nag-uulat mula sa Senado. Naharap pa rin sa panganib ang mga kabataan sa kabila ng kasalukuyang batas sa Age of Social Responsibility. Yan ay ayon kay Senador Richard Gordon, Chairman ng Senate Committee on Justice and Human Rights. Sinabi ng Senador, kailangan muling pag-usapan ang batas para mas maging epektibo ito. You have a lot of children being raped or raping each other, and to my mind, we have not really addressed the concept of that truly putting our money where our mouth is. That's why today I'm going to concentrate on that. Talk about what the Constitution says. Talk about PD 603, where parents must be held liable. Or for that matter, talk about the police when they catch somebody being forced or intimidated by somebody to sell drugs at a very tender age.
Maaari lamang magdulot ng kalituhan ang bagong panukalang batas na ibaba ang minimum age of social responsibility. Yan ay ayon sa opisyal ng isang unit ng United Nations na UNICEF. Sa panayam sa CNN Philippines, sinabi ni UNICEF Policy and Advocate Chief Anjanette Sagisag na kasalukuyan ng may umiiral na batas tungkol sa pagpapanagot sa mga menor de edad na nakakagawa ng krimen. Ipinaliwanag naman ng House Justice Chairman ang nilalaman ng mga probisyon ng panukalang batas. If one has committed petty offenses, it's not mandatory for the child to be confined with a youth care facility or the bahay ng pag-asa. The cases are limited only for one if the child has committed more or less serious offenses, which are actually exclusively enumerated under the amendatory bill. And second, if the child is a neglected one, and as defined by the Child and Youth Welfare Code, if the child has no parents, or any foster parents of that effect, then he shall be considered a neglected child, in which case he shall be confined at the youth care institution. All the bases are already covered in the existing amendment. So there's nothing new or new protection that our Congress is actually offering. In fact, it opens the door for more, again, to me, more lack of clarity on what needs to be done for children. So what is the UNICEF pushing for at this point? Really, what we're pushing for is implement the law as it is. Republic Act 9344, as amended by Republic Act 10630, should be fully implemented. Sang-ayon ng isang psychologist na hindi na kailangan pang amyendahan ng batas tungkol sa pangangalaga sa karapatan ng mga kabataan. Kasama rin ang hepe ng Anti-Violence Against Women and Children Unit ng PNP. Inihayag nila ang kanilang mga pananaw sa issue sa panayam sa programang On the Record. Narito ang bahagi. We don't have to amend or do anything. We just have to make it work. And that's also how we do not label young children as criminals. No? So I think we should be for the children, the benefit of the child. As a mother, you know, not as a police officer. Yes, because yes. I too is a mother. So it disheartened seeing my child, say 9 years old, 12 years old. So hindi pa teenager yung anak ko. Kumbaga, hindi pa siya gumagraduate into childhood na sinasabi. Papunta na siya doon sa teenage life, like 13 up to. Correct. So it saddens if ikukulong na yung anak ko. There are letters of law that prohibits these acts. But ang tinitignan po natin dito yung pagiging restorative justice system. Muling mapapanood ang kabuuan ng replay ng On the Record mamayang alas 8 ng gabi at bukas alas 5:30 ng hapon. Tinanong sa unang senatorial forum ng CNN Philippines noong Disyembre ang issue sa minimum age of criminal o social liability. 8 kandidato sa pagkasenador ang nagbigay ng kanilang mga saloobin. Balikan natin ang kanilang mga naging sagot. Senate President Tito Soto says the current age of criminal liability in the Philippines is too high, even for international standards. So candidates, the question is, well, the Senate President filed Senate Bill 2026, seeking to lower the age of criminal liability from 15 to 13. Ang tanong, would you vote to approve this measure? Yes or no? Tatlong no. Gary Alejano, Bam Aquino, and Shell Diokno, yes. For Bato, Yes. De La Rosa, JV Ejercito, Senator JP Juan Serge, Ponce Enrile. and Francis Tolentino. 5. Ihahatid ng CNN Philippines ang ikalawa nitong senatorial forum sa linggo, January 27. 6 na kandidato sa pagkasenador ang dadalo sa forum, sina dating Interior Secretary Rafi Alunan, dating Congressman Nery Colmenares, dating Bangsamoro Transition Commission member Samira Gutok, dating Presidential Spokesperson Harry Roque, dating Senador Mar Rojas, at dating Congressman Erin Tanyada. Magaganap ang forum sa Ateneo de Manila University alas 5 ng hapon at mapapanood ng live sa CNN Philippines.
Kung kayo naman ang tatanungin, ngayong edad 12 taong gulang ang ipinapanukalang minimum age of social responsibility, payag ba kayo sa edad na ito? Oras na para boses nyo naman ang aming pakinggan. Bukas ang aming Facebook Live para sa inyong mga komento.